What's up guys? Yan na kay record kita yung kanta dito kanda DP. Una kakatunta na i-flag syempre kaya makoros. Try ta pagkatukod. Kaya ba niya yan ang anlaw? So let's go. Right. Lex, pupuntahan na natin siya. A few moments later. Go! So, ada kami kanda DP. Orayan na akong makuro si Flex. Okay. Nakaturog pa. Pero shoutout kan Flex. So, ada ngayon ikuan, DP. No, Subscribe ka mo, DP TV. Oh, ginulat pa namin subscribe nila, subscribe mga palig. Ulat pa naman ni Jamal nga ni Joseph. Tinigang na kami hitamon pag-record. Taga-aragaw na may namalmal pa man akong pa. Papakita it kusog. Ipapakita it kusog na bagat nag-iisog. Ipapakita tamkarit mga mata mabubusog it pagsayaw. Waray makakaagaw solo namon tintablado amon nain pagparayo sige pakamati hit pagataw na bagat di na pasapay papakita nam yan na nga kami bumalik nga papakita na maiyo nga sugad gud katataga ato bangon nga tanan bisin Ayaw, mahal lagi mo ka timti. yo adi kaupod nam hi Joseph Ablay, subscribe nga tayo page sa YouTube Joseph Ablay. Waray mo shoutout bro. Please subscribe to my channel, Joseph Ablay. Right. So, di Jamal na latam ko lang para mag-freestyle kami. DP TV ngayon na yung ngalimtid. DP TV. Subscribe ka mo. Linax syempre, Linax TV. Shoutout na nak mga kakilala. Mga tropang hitkags. Shoutout sa iyo. Ikaw para ano mo tingin? Kaya binuhat lang at iyo. Pornhub. YouPorn. Messenger. Ha? Medalyo ko pa messenger. Ano na? G1 Review Center, shoutout tayo. Shoutout tayo mga memberhan G1 Review Center. Kaniya, usa ka memberade. Ginsumat ka mo. Pinapaalak mo na ako pagkain ko lang masyadong mahangin. Pero ika, ang picture video ngayon, pak! Magaling, magaling. Nakaraan na hindi mo na ulit mababalikan. Ipapakita tam kusog na bagat nag-iisog. Ipapakita tam karet mga mata mabubusog hit pagsayaw. Waray makakaagaw solo namon tintablado amon nain pagparayo sige pakamatay nga dikato na bagat di napasaw papakita nam yan na nga kami bumalik nga ho papakita. So yun guys, sugad gud katataga. tapos na ako mag-record sa DSC na kanta. Bang-abang wala ka mo upload. Like and share, like and subscribe.